Kung madi ka pa nagtal na, madi lang at timpat eh, maraman ang kanyak, baka matibab ka pa yun. Gusto mo makapagigil ka. Oh, gunyang, saan ka na pupunta? Huwag mo ako susundan! Gusto ko mapag-isa! Bakit? Ayan mo! Are you still there? Napanan na aja yun, nagtipero niya apong na. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Gunyang. Kausapin mo naman ako. Diyo. Bisig ka yan? Mabasit. Wait lang, wait lang. Diyo. Tatay ko makan kabulot at kawan nga talaga. Tao po. Hindi mo ba ako kakausapin? Kanina pa tayo dito. Bakit mo ba kasi ako pinapunta dito? Eh, gusto ko lang naman mag-usap tayo ng masinsinan ah. Wala tayong dapat pag-usapan pa! Eh, gusto ko lang naman magkaayos tayo. Magkaayos? Tama ba yung narinig ko, Baak? Magkaayos tayo? Pwede ba? Bago tayo magkaayos, ayusin mo muna yung buhay mo! Tao po. Tao po. Yung lalaki tating nga tao. Nakita na lagarude. Api niya pinagkulam kanya. Hayaw. Tao po. Tao po. Dalagtantang. Inulit na pa nga talaga. Pinapunta-punta mo ako dito, tapos ganito lang? Eh, gusto ko lang naman makapag-usap tayo ng maayos. Makapag-usap ng maayos? Baak, umayos ka! Hindi mo pa kasi sabihin sa akin kung sino yung babaeng kasama mo nung tulog ka. Gap apa damutin. Tidak pinagkasar. Istadan. Tao! Sige, ulitin pa itang. Parang tuya lagarude. Kabayan na kasapulan niyaw. Nyamut tayo. Di bagat na orta? Hapay. Ano kasapulan niyo kani bagat ko tang? Apay, madinak pa unagunay ng rice. Kay bagayo pa yatang. Ang paunagang gayaw. Andres, balin mo nag. Kasta ah. Mabali na tang. Oh. Pasok kayo. Mabalin mo muna gan Andres. Ay, madipay tang. Agawid kayo. Tulang yan. Eh, wala nga akong maalala, Gunyang. Bakit bang kulit mo? Bak, gunyang. Bigbigit ang gapapa kayo. Nagpipigsapit ang iwat nyo. Madi kayo pagkasawa. Kista kayo. Dugyot. Sika bak. Apiksta ka. Babae ata. Ang babae minamahal. Nawatam. Nice. Ulit kayo na ha. Ay! Iba mambit ni bakit mo Andres? Buwan si kitang. Kita li bagat ko.
Barbaring mo di pa na palengke. Dinay, urahin to jay. Si kamok gunyang nakapagpigsa tang iwa mo, palibasa gamain, duwat ang iwa mo. Ang ibabayin ka tika ruba, matinagbain, nakisarami diyaw. Hoy, Dimse! Huwag mo ako sinisigawan! May karapatan akong sigawang ka, kasi naawa na ako kay Baak, nawatang, gunyang! Gunyang! Wala kang kinalaman dito! Kaya pwede ba umalis ka dito? Baak, kinumpanan mo na gunyang, pagtanggol ng mata, nagtanggol ka tata. Salamat, Adimse. Isti sa ba, mada ka lang nga makilalam, kay problema may atoin. So hanggang nga makibibiyangin, nawatam! Bakit? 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 Ayaw mo! At tinapong mo, bibirugan na ka! Ano, panan... Bakit? Ayan mo! Are you still there? Napansa mo di paligid. Ay napanan na di yun, natipero na apong na. Kat ko lang makatulong kanya eh. Kinalala matimtimpan. Kung hindi ka sana dumating dito, di sana hindi ka nasampal. Tama ni Gunyang. Hindi ikaw yung kinakausap ko, kaya manahimik ka dyan. Wala kong gunam, nagpili ka tumagamay. Nagadong kamangkam kayo na babae, natata, nakasarak ka. Kisti sa ba, madi ka pa yung na? Madi lang at timpat maramanam kanyak, baka matibab ka pa yun. Kisti ba, makapagigil ka. Oh, Gunyang, saan ka na pupunta? Huwag mo ako susundan. Gusto ko mapag-isa. Oh, nangagmubaak, naging ka ng surusurutan ni Kunyang. Sinabi ko lang na hindi ako sundan. Hindi talaga ako sinundan. Diba, kung mahal mo yung isang tao, dapat susundan mo?